What is GOMO? Wow! So what's up guys? Welcome back to my channel. And for today's video, syempre, tuturo ko sa inyo itong pinakabago at trending new mobile service provider. Ito ang GOMO or Get Out More Often. So sa video na to, sasagutin din natin ang mga katanungan nyo na what is GOMO? What does GOMO offer? Hanggang kailan ang promotion? Bakit ito trending ngayon? And paano kayo makaka-order ng GOMO? So ako ay naka-order ako dito gamit ang Gcash. So tuturo ko din sa inyo yan. 3, 2, 1. Para sa samit-sari tutorial, this is Apptokphbiz. What is GOMO? GOMO is a fully digital telco. It is a mobile virtual network operator that offers services similar to a Globe and Smart, but doesn't own any radio frequency. The new GOMO Sim will provide Filipinos with a new alternative mobile network that has unique features that our local telco cannot simply offer. Data load that doesn't expire. What does GOMO offer? GOMO offer for 299 pesos for 25 gig of data and 499 pesos for 25 gig data, 100 minutes call and 500 text. In case you didn't know, GOMO is a contractless digital telco, meaning all you need to do is purchase their SIM card and you can use 25 gig for only 199 pesos. But according to the GOMO website, this is promo that will run until January 2021, where prices will change to 299 pesos. How to get GOMO? So ito guys yung ginawa kong paraan para makita ko yung GOMO. So pumunta ako dun sa mismong YouTube app at sinearch ko yung GOMO. So dito guys kasi yung mga link naman na mga nalabas dyan ay mga legit. Kaya click ko lang yun and nag-redirect na ako dun sa mismo nilang website. So ang website nila ay gomo.ph. So kung gusto mong umorder, i-click nyo lang tong Get SIM with 25 gig. So ang kagandahan dito guys, no? Kasi itong promotion nila or itong SIM card nila is walang expiration. So hanggat hindi mo nauubos yung data, hindi siya mauubos. Or hindi katulad ng ibang promo sa ibang SIM or ibang network na nag-e-expired. So yung iba na hindi mo nagagamit, nasasayang. So yun ang advantage nitong GOMO.p or GOMO Sim. So dito guys no, so dahil wala nga silang COD, so Gcash, credit or debit card lang kayo pwede sa kanila magbayad. So select nyo lang kung saan nyo gusto, tapos I agree to terms and condition. So ngayon guys, double check nyo lang yung shipping details nyo bago nyo i-confirm yung order nyo. So yan, so hintayin lang natin. Ngayon mapupunta na kayo doon sa mismong Gcash app. So dahil medyo lag tayo, so kung na-enjoy nyo yung video na to at nakatulong sa inyo, please like and subscribe. Magkakaroon tayo ng giveaway once na nahit na natin yung 1,000 subscriber. So yan, i-enter nyo lang yung authentication code dito. And syempre maglalagin kayo. So itong 4-digit MPIN nyo, wag nyo ibibigay sa kahit ano or kahit kaninong tao para hindi ma-open yung inyong Gcash. So yan, so nakalagay dyan ay successful purchase. So maghihintay na lang kayo ng 3 to 7 days para ma-deliver sa inyo yung inyong SIM. So if you have comment and suggestion, please
comment down below. Sobrang halaga po ng inyong comment. So, nakaroon tayo ng GOMO Sim giveaway once na ma-hit na natin yung 1,000 subscriber. So, yun lamang guys, no? So, kung nag-enjoy kayo sa video na to, please like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Para sa samot-saring tutorial, this is Apptokphbiz.